Binabana sa signal number 2 ang Santa Ana Cagayan mula sa pagiging signal number 3 dahil sa Bagyong Leon. Maki-update tayo sa lagay ng panahon sa lalawigan sa unang balita live ni Jonathan Andal. Jonathan, Igan, uh, wala nang ulan, ambon na rin namin dito. Pero makulimlim pa rin ang kalangitan natin. Hindi na rin malakas yung mga hangin, yung hangin na humahampas dito. Pero malakas pa rin po yung alon. Storm surge yung naging problema kahapon dito sa Santa Ana, Kagayan. Ito pong kinatatayuan ko, yung community dito sa Barangay sentro na pinasok po, tinamaan ng storm surge. Ito po sa likod ko, kubo po ito. Pero ang nakikita nyo na lang, eh, natira na lang bubong o yung yero. Yung ibang parte ng kubo, kinain na po ng alon, kinain na po ng dagat. Ito rin kinatatayuan ko. Dito ganito kababa dati, elevated ito. Pero yung lupa, e kinain po ng alon papunta doon sa dagat. So kung makikita nyo po rito, butas po itong ilalim ng sementadong uh, tong konkreto nito. dito po naglalakad dati yung mga tao. Ibig sabihin hanggang tuhod yung uh, nawalang lupa dito sa parte na ito ng barangay sentro. Ito katabito resort po ito. May mga villa dyan, may mga kubo na tinamaan din o... Uh, na-apektohan din, na-damage din ng storm surge. Ito po yung alon, ipapakita ko sa inyo ngayon. Malalaki pa rin po yung alon dito sa may uh, Santa Ana. At ito pong konkreto na to, yung rectangle na yan, yung po yung seawall na sumira o na nasirat. Ito po, you know, makikita nyo, nabutas yung uh, seawall dito sa may uh, barangay sentro. Uh, so yan muna ang latest mula rito sa Santa Ana. Again, balik sa iyo, Igan. May mga pinalikas ba kung mayroon? Ilan at nasaan sila ngayon, na uh, Jonathan? Igan, sa ngayon, nasa isang libong pamilya yung uh, pinalikas uh, lumikas dito. At yung iba ay nasa mga skolahan at yung, yung mga nakausap ko dito sa Barangay Hall, sila nagsilikas kahapon, mm -hmm. Igan. May inibang bang pinsala yung Leon dyan sa kagayan? Yes, ito. so far ito yung nakikita natin, uh, Pinsala, storm surge ang uh, nakasira ng mga structure dito sa may Santa Ana, Kagayan. Ang problema po ngayon ng Cagayan Provincial Government, wala na silang calamity fund. Kaya wala na silang pampagawa sa ngayon, wala na silang pondo para ipagawa itong mga nasira ang infrastruktura dito. Kaya nananawagan daw sila sa National Government ng additional na calamity fund. Igan. Maraming salamat, Jonathan Andal.